Minsan, akala natin yung retirement medyo malayo pa. Parang plano pa lang, parang idea pa lang. Parang sinasabi lang natin na someday magre-retire din ako sa Pilipinas. Magre-retire din ako sa Canada. Magre-retire din ako sa Amerika. Pero today, binilang ko from today hanggang December 31st, 2029. Yung target retirement date ko, mayroon na lang akong 1,307 days. That's right, mga kabayan abroad. 1,307 days. At nung makita ko yung numbers na yan, hindi naman ako natakot, nag-alala, hindi rin ako nalungkot. Pero natahimik lang ako. Kasi bigla akong na-realize, hindi na pala ito basta pangarap na lang. Hindi na ito basta imagination. Hindi na ito yung malayong someday. Countdown na pala to. At kapag ang retirement may countdown na, iba na ang dating, iba na ang bigat, iba na ang tanong sa isip mo. Hindi na lang kailan kaya ako magre-retire. Ang tanong na ngayon, paano ko tatapusin ng maayos? Paano ko tatapusin ang journey na ito na hindi ako ubos, hindi ako pagod, at hindi ako puno ng regret. At hindi ako darating sa retirement na wala na akong lakas para i-enjoy yung buhay na matagal ko nang pinagtrabahuhan, na matagal ko nang pinaghirapan. Because maybe the hardest part of working abroad is not starting. The hardest part is finishing well. Kasi noong nagsisimula pa lang tayo sa abroad, hindi naman retirement ang una nating iniisip. Ang iniisip natin, paano makakasurvive, paano makapagbabayad ng bills, paano makapagtatrabaho ng tuloy-tuloy, paano makakaipon kahit kaunti, paano makakatulong sa pamilya, paano makakabawi sa mga sakripisyo, sa mga paghihirap, sa mga pagtitiis. Kasi ang simula ng buhay abroad, hindi naman talaga glamorous. Hindi siya puro picture sa snow, picture sa airport, picture sa mga restaurant. Hindi siya puro magagandang bahay. Hindi siya puro dollars. Hindi siya puro Canada. Hindi siya puro Amerika. Maraming adjustment, maraming pagod, maraming tahimik na stress, maraming araw na kahit pagod ka na, papasok ka pa rin. Maraming gabi na kahit gusto mo nang magpahinga, iniisip mo pa rin ang bills. Maraming panahon na kahit gusto mong umuwi, hindi ka basta makauwi kasi may responsibilidad ka pa. Gayon ang simula, yung tinatawag na trying times, survival muna. Tiis muna, trabaho muna, bills muna, pamilya muna. Pero after many years, may nagbabago. Hindi mo agad mapapansin. Pero darating yung araw na yung retirement mo, hindi na siya malabo. Hindi na siya 20 years away. Hindi na siya 15 years away. Hindi na siya parang panaginip lang. May date na. May target na. May countdown na. At kapag may date na, biglang nagiging makatotohanan na. Biglang nagiging seryosohan na. Biglang mararamdaman mo na ito na pala yung final stretch. Yung home stretch. Hindi pa tapos, pero malapit na. Hindi pa finish line, pero nakikita mo na sa malayo. At kapag nakikita mo na yung finish line, nag-iiba na ang pag-iisip mo. Dati, ang tanong mo, magkano pa ang pwede kong kitain? Ngayon, ang tanong mo na, gaano karaming piece ang gusto kong daladala pagdating doon? Dati, ang tanong mo, ano pa ang pwede kong bilhin? Ngayon, ang tanong mo na, ano ang dapat ko nang bitawan? Dati, ang tanong mo, hanggang kailan ko kayang magtrabaho? Ngayon, ang tanong mo na, anong klaseng buhay ang pinapangarap ko pagkatapos ng trabaho? Kasi iba na talaga yung mindset kapag malayo pa ang retirement at iba yung mindset kapag countdown na. Retirement changes
when the date becomes real. Kasi kapag nasa final stretch na tayo, that is not the time to be careless. Ito yung importante na kailangan nating tandaan. Kailangan nating isipin. Kapag nasa final stretch ka na, hindi na ito yung panahon para maging careless. Hindi ibig sabihin kailangang matakot, kailangang mag-alala. Hindi ibig sabihin hindi ka na pwedeng mag-enjoy. Hindi ibig sabihin lahat ng bagay kailangang tipirin. Hindi ganon ang ibig sabihin. Pero kapag nalalapit na, papalapit ka na sa retirement, mas mabigat na ang bawat malaking desisyon. Kasi yung mistakes ngayon, mas mahirap nang bawiin. Noong mas medyo bata pa tayo, kapag nagkamali ka sa pera, may time ka pa. Kapag nagkamali ka sa trabaho, may time ka pa. Kapag nagkamali ka sa spending, may years ka pa para makabawi. Pero kapag malapit ka na sa retirement, iba na ang usapan. Ang utang, mas mabigat na. Ang emergency, mas seryoso na. Ang job loss, mas mahirap na. Ang health issue, mas real na. Ang family pressure, mas komplikado na. At yung wrong decision, pwedeng sumama sa'yo hanggang retirement mo. Kaya para sa akin, yung 1,307 days, hindi siya number para mag-panic. Para sa akin, reminder siya na maging mas intentional. Mas intentional sa financial, mas intentional sa health, mas intentional sa trabaho, mas intentional sa pamilya, mas intentional sa lifestyle, mas intentional sa Canada, sa US, or kahit maging sa Pilipinas man. Mas intentional yung mga plano natin. Mas intentional sa mga desisyon na dati automatic lang. Kasi minsan, hindi naman isang malaking disaster ang sumisira sa retirement piece. Minsan, yung maliit na careless decisions na paulit-ulit. Maliit na gastos dito, maliit na utang doon. Maliit na promise dito, maliit na pressure doon. Maliit na delay, maliit na excuse, maliit lang lahat. Pero kapag pinagsama-sama, bigla mong mararamdaman bakit ang bigat na pala. Kaya ngayon, hindi ko hinahanap yung perfect life. Ang hinahanap ko yung honest life. Honest sa numbers, honest sa pension, honest sa savings, honest sa expenses, honest sa health, honest sa kung saan ba talaga ako titira someday. Sa Canada ba? Sa US ba? Or sa Pilipinas ba? Or best of both worlds. Kasi kapag ang retirement malapit na, hindi na pwedeng puro imagination lang. Kailangan may plano. Hindi man perfect plan, pero real plan. Planong kakayahin ang bills, planong kakayahin ang health needs, planong kakayahin ang inflation, planong kakayahin ang family expectations. Planong kakayanin ang realidad na kapag nag-retire ka na, hindi lang trabaho ang mawawala. Mawawala rin yung regular paycheck. Mawawala rin yung active income na matagal na nagdala sa buhay mo. And that is a different life. Kaya, I just don't want to retire just tired. Ito yung pinaka-personal sa akin. So, ayokong mag-retire na pagod ka lang. Pagod na pagod lang tayo. Kasi marami sa atin, especially sa mga hardworking kabayan abroad, napakagaling nating magtiis. Magaling tayong magtrabaho. Magaling tayong mag-adjust. Magaling tayong magsakripisyo. Magaling tayong ngumiti kahit napapagod na. Magaling tayong magsabi ng okay lang ako kahit deep inside hindi naman talaga okay. Pero minsan, sa sobrang galing nating mag-survive, nakakalimutan na nating tanungin ang sarili natin. May natitira pa ba sa akin pagdating ko sa retirement? May energy pa ba ako? May health pa ba ako? May peace pa ba ako? May gana pa ba akong i-enjoy yung buhay na matagal ko nang pinapangarap? Yung buhay na matagal ko nang pinagtrabahuan? Kasi ang goal natin, ang goal ko, hindi lang basta makapag-retire. Ang goal natin, makarating tayo sa retirement ng may peace, may joy,
at may freedom. May lakas, may dignity, may clarity, at may chance pa tayong mag-enjoy. Yung buhay na pinaghirapan natin. Kasi anong point kung retired ka nga pero ubos ka naman? Anong point kung hindi ka na nagtatrabaho pero stress ka pa rin every month? So anong point kung may pension ka nga pero hindi ka naman mapakali? Lagi kang nag-aalala. Anong point kung nakauwi ka nga sa Pilipinas pero worried ka naman sa mga gastusin? Anong point kung nasa Canada or nasa US ka nga pero wala ka namang peace? Kaya para sa akin, retirement is not only a financial topic. Importante ang pera, don't get me wrong. As a matter of fact, it is very important dun sa mga kailangang paggamitan niya. Pero hindi pwedeng puro dream lang. Hindi pwedeng puro positive thinking lang. Kailangan may numbers. Kailangan may pension. Kailangan may budget. Kailangan may emergency fund. Kailangan may healthcare plan. Kailangan may backup plan. Pero beyond financial, beyond money, may mas malalim na tanong. Anong klaseng tao ako pagdating ko sa retirement? Pagod ba? Galit ba? Puno ba ng regret? Puno ng sama ng loob? O kaya kong sabihin, I did my best. Nagtrabaho ako, nagsakripisyo ako, tumulong ako hanggat kaya ko. Pero ngayon, kailangan ko na ring alagaan yung buhay na pinaghahandaan ko. Hindi selfish yun, wisdom yun. Kasi maraming kabayan abroad matagal nang may pasan-pasan. Sa pamilya, sa mga magulang, sa mga anak, sa mortgage, sa rent, sa bills, sa mga remittances, emergency, expectation, at kung minsan, ang pinakamahirap kapag malapit ka na sa retirement, hindi lang yung mag-ipon ang pinakamahirap. Ang pinakamahirap minsan, yung natutunan ko, kung ano ang hindi mo na pwedeng pasanin. Hindi dahil wala kang pagmamahal, kundi dahil yung future self mo, kailangan din ng care, ng pag-aalaga. Yung older self mo, kailangan din ng protection. Yung retirement mo, kailangan din ng respeto, ng dignity. And I don't want to retire only to realize I forgot myself. So, this going to the last 1,307 days must have a purpose. Kaya ngayon, kapag iniisip ko yung 1,307 days, hindi ko siya nakikita as pressure only. Nakikita ko siya as purpose. Hindi perfect ang bawat araw. Hindi productive ang bawat araw. May mga araw pa rin na pagod ka, may bills ka pa rin, may unexpected expenses ka pa rin, may problema pa rin, may moments pa rin na mapapaisip ka. Kaya ko pa ba? Pero kahit ganun, may direction ka na. Hindi na lang basta makasurvive. Ang direction mo ngayon, finish well. Para sa akin, ibig sabihin nun, mas careful pero hindi fearful. Mas disciplined pero hindi miserable. Mas generous pero hindi financially careless. Mas hopeful pero hindi unrealistic. Mas peaceful pero prepared pa rin. Kasi kung minsan, akala natin ang retirement preparation, kailangan expert ka. Kailangan alam mo na lahat. Kailangan milyonaryo ka na. Kailangan perfect ang timing. Kailangan perfect ang plan. Pero para sa maraming ordinary, hardworking kabayan abroad, mas simple ang ibig sabihin nito. Unti-unting bawasan ang mga bagay na pwedeng nagpapabigat sa future. Sobrang utang, sobrang pressure, sobrang unnecessary spending, sobrang people pleasing, sobrang delay, sobrang pagpapanggap na malayo pa ang retirement. At unti-unting dagdagan ang mga bagay na magbibigay ng peace, mas malinaw na plano, mas maayos na budget, mas simpleng buhay, mas honest na numbers,
mas alaga sa health, mas malinaw na boundaries, mas gratitude, mas acceptance na hindi natin control ang lahat. Pero pwede pa rin tayong maghanda ng maayos. At siguro, yun ang meaning ng final stretch. Hindi para magpanic, hindi fearful, hindi mag-show off, hindi patunay sa mundo na successful ka abroad, kundi tahimik na paghahanda para sa pagdating ng araw, makapasok ka sa retirement, hindi mayabang, pero peaceful. Hindi nagsasabing, tignan niyo ako, kundi tahimik na nagsasabing, maraming salamat sa Diyos kasi umabot ako dito at may lakas pa ako para i-enjoy ang buhay ko. Kasi the final stretch is not for panic. It is for purpose. So, what am I thinking now? So, ano ang iniisip ko ngayon? With 1,307 days left, iniisip ko ang time. Kasi hindi na unlimited ang time. Iniisip ko ang health. Kasi kahit gaano kahalaga ng pera, hindi nito kayang palitan lahat ng health. Iniisip ko ang pension. Kasi ang pension, hindi lang numbers sa papel. Monthly reality yan. Iniisip ko ang spending. Kasi bawat dollar ngayon, pwedeng makatulong sa future or pwedeng makapagpabigat sa future. Iniisip ko ang pamilya. Kasi mahalaga ang pagmamahal. Pero mahalaga rin ang boundaries. Iniisip ko kung saan ako titira. Sa Canada, sa US, or sa Pilipinas. Or combination. Depende sa health, sa finances, and peace of mind. Iniisip ko yung future self ko. Yung version ko na someday gigising na hindi nagmamadaling pumasok sa trabaho. Yung version ko na titingin, babalik, at magtatanong, did you protect yourself? Pinaghandaan mo ba ako? Gumawa ka ba ng decisions na magbibigay sa akin ng peace? Yun ang tanong na pinaghahandaan ko. Yun ang taong pinaghahandaan ko. Hindi lang yung ako ngayon, kundi yung ako 1,307 days from now. Kasi retirement hindi lang date. Retirement is a person, it is your future self. Yung older self mo, naghihintay sa resulta ng mga desisyon na ginagawa mo ngayon. At nung naisip ko yun, tumama sa akin. Kasi everyday, hindi lang pala ako nagtatrabaho para sa bills. Hindi lang para sa today. Nagtatrabaho rin ako para sa future version ko na deserves ng peace too. So, this is not about being rich. So, gusto kong linawin, hindi ito tungkol sa maging mayaman. Hindi ito tungkol sa pagpapakita na mas maganda ang plano mo kaysa sa iba. Hindi ito comparison. Hindi ito yabangan. Hindi ito my retirement is better than yours. Hindi ganun. Ito ay tungkol sa pagiging honest sa sarili mong buhay. Kasi iba-iba ang istorya ng bawat kabayan abroad. May nagre-retire sa Canada, may nagre-retire sa US, may umuwi at nagre-retire sa Pilipinas. May gumagawa ng best of both worlds. May nagpa-part-time pa rin. May nagda-downsize, may nananatiling malapit sa mga anak, may pinipili ang simple life, may patuloy pa ring tutulong. May natututong magsabi na no. Walang isang perfect retirement para sa lahat. Pero may isang dangerous retirement. Retirement na walang honesty. Kasi kapag hindi ka honest sa numbers mo, mararamdaman yan ng future mo. Kapag hindi ka honest sa health mo, mararamdaman yan ng future mo. Kapag hindi ka honest sa expenses mo, mararamdaman yan ng future mo. Kapag hindi ka honest sa family expectation, mararamdaman yan ng future mo. Kapag hindi ka honest kung saan mo talaga gustong tumira, mararamdaman yan ng future mo. Kaya sa final stretch, kailangan ng honesty. Hindi fear, hindi pag-aalala, hindi pagkatakot, kundi honesty. Hindi drama, honesty. Hindi pretending, honesty. Kasi ang stage na ito,
hindi mo na kailangang i-impress ang maraming tao. Ang kailangan mo, paghandaan yung buhay na ikaw mismo ang gaganap. Ikaw mismo ang mabubuhay. So this is not about being rich. This is about being ready enough. So yung home stretch is about finishing well. Siguro ito yung message na gusto kong sabihin ngayon. After so many years abroad, ang goal ay hindi lang to survive. Ang goal is finishing well. Finish well. Makakatapos ng may peace, makakatapos ng may dignity, makakatapos ng mas konti ang regret. Makakatapos ng may malinaw ang choices. Makakatapos na may lakas pa para i-enjoy ang buhay na matagal mo nang pinagtrabahuhan, na matagal mo nang pinangarap. Kasi marami sa atin sobrang focused sa pagbuo ng buhay abroad na nakalimutan na natin darating din ang araw na kailangan nating lumabas sa working life. Darating ang araw na hindi na trabaho ang dahilan ng alarm clock. Darating ang araw na hindi na paycheck ang regular na papasok. Pension na. Darating ang araw na ang tanong ay hindi na gaano karaming overtime ang makukuha natin. Ang magiging tanong na natin, kaya ko pa bang mamuhay ng peaceful sa pinaghanda ko? Darating ang araw na ang tanong na ay hindi na ilang years pa kaya ako magtatrabaho. Ang tanong na, nagamit ko ba ng maayos ang working years ko? At para sa akin, papalapit na yung araw na yung 1,307 days, hindi siya number para takutin ako, kundi reminder siya na mabuhay ng may intention, gumastos ng may wisdom, alagaan ang peace, alagaan ang health, mag-isip ng malinaw, piliin ang importante, bitawan ang hindi na dapat pasanin. Paghandaan hindi lang ang bank account, kundi pati ang puso, ang isip, ang katawan, at ang buhay. Kasi yung retirement hindi lang financial event. Life transition siya. At ayokong pumasok sa transition na yan na unprepared, exhausted, confused, or pressured. Gusto kong pumasok doon ng may peace. Kahit hindi man perfect, pero peaceful. Kahit hindi man sobrang yaman, pero ready enough. Kahit hindi free from all problems, pero strong enough para harapin ang next season ng buhay. So, the goal is not just to retire. The goal is to arrive whole. So, today, I have 1,307 days before retirement at ito ang na-realize ko. Ang retirement, hindi lang araw kung kailan tayo titigil sa pagtatrabaho. Ang retirement, resulta yan ng bawat desisyon na ginagawa natin ngayon bago dumating ang araw na yon. Bawat dollar na iniipon, bawat utang na binabawasan, bawat boundary na nilalagay, bawat health decision na ginagawa, bawat plan na nire-review, bawat unnecessary pressure na unti-unting binibitawan, bawat honest conversation na ginagawa natin sa sarili natin. Kaya no, hindi ako nag-iisip magsimula ulit. Hindi ako nag-iisip ng back to zero. Hindi ako nagsasalita mula sa fear. Ang iniisip ko, paano tatapusin ng maayos? Paano makakarating sa final stretch? Paano makakarating sa home stretch na hindi sayang ang journey? Paano aalagaan yung future self na nagtrabaho ng matagal, nagsakripisyo ng matagal, at deserve naman makarating sa retirement ng may peace, ng may freedom, may dignity, at may lakas pa para i-enjoy ang buhay na matagal na nating pinagtrabahuhan. At siguro, yun ang totoong dream. Hindi lang basta mag-retire, kundi mag-retire doon nang buo ka pa. May gratitude ka pa, may peace ka pa. At kaya mong sabihin, maraming salamat sa Diyos. I made it. And I did not waste the final stretch. I am not starting over.
I am finishing well. I'm not starting over. I am finishing well.